Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Si Boyet Mag-aalis. Estudyante ko si Gina kaya patago ang relasyon namin. Bawal. Feel good morning, Call and Teats. Ako po ito si Sir Mike. Yung kahapon. Opo. Alam ko pong bawal pero itinuloy ko pa din ang pakikipagrelasyon ko sa estudyante kong si Gina. Dahil isa kang Sa akong teacher. consistent. 19 years old siya na single mom. Half Pinay, half Indonesian. Ako naman, 24 years old. Binata. Pero kahit anong tago namin, nachismis na pala kami sa school. Kaya pinatawag kami sa principal's office. Andun din ang may-ari ng school. Pero bago pa man yun, ay inunahan ko na Colantits na kausapin yung nanay niya. Buti naman at mabait yung nanay niya. At dito na mas lalong kumatas Ang aking nakalipas. Relax ka lang. Yan, nakausap ko naman na yung nanay mo eh. Kasi mapapatawag dito sa principal's office. Tita, basta kayo na po bahala, tita ha. Ano ba tong problema ang pinapasok nyo? O sige, wala naman ako magagawa kundi kampihan kayo. Oh, principal, bakit ka late? Pasensya na kasi... Ikaw ang principal, nauna pa yung parents sa iyo. School ko to eh. Pakialam ko! Galing- Porke school mo, may karapatan ka ng malate. Ma'am, sorry ma'am, may inisikaso lang ako. Principal ka lang, kami nagbabayad. Wala kang sweldo kung wala kaming bayad. Kaya patawarin mo na tong dalawa. Wala namang ginagawa yan. Isa! Dalawa! Okay. Sandali. Ako yung may-ari. Hindi lang ako. Ako yung magulang! Ako nga yung nagbabayad! Oo nga. Customer is always... Letter R. Customers Is always... Wala. Principal ka pero bobo. Teka lang. Sir, mawalang galang lang po, sir. Alam naman po ni tita pag nag-tutor ako sa kanila. Tutor lang yon. Ikaw ba, principal, ganoong gagawin mo ba yon pag teacher ka? Siyempre. Ikaw yun, kaya ka pala nang bibintang sa Hindi, teacher di mo. ba ako tapos eh. Faculty mo yan eh. Sandali lang. Kausapin ko ito na lang. Dali ka nga. Bakit bulungan? Apa tayo rito? Sorry na po, Sir Canor. Sige, relax lang Hindi niya. naman po tutor lang po. Tutor. May ginagawa ba kayo dito sa loob ng school premises? Ay, wala po. Wala naman akong ginagawa. Grabe ka naman. Anong gagawin yan kundi mag-aral?
Tinatanong lang, ma'am, tinatanong lang. Kasi ako, sus, marami din naman akong side chicks. Sinasabi ko lang na, aray ko, aray mo pakak. Andali lang. Ang sinasabi ko lang naman na, huwag ka palata. Dahil lalaki din ako tulad mo Kaya, Teka lang, may tumatawag. Hello? sino ba yan? Hello? Mag-usap lang kayo dyan. Hello? Kung sarili po ganito kasabi po. Ah? Sandali. Wait lang po, magkakasabi po. Ha? Hello? From Sabi Makatabal po. Ma'am Tanya po, tama po? Opo. Sandali. Ma'am, sorry, regarding lang po sa order nila, ma'am. Bali, yung extra sauce nila, ma'am, ano po yun, ma'am? May Yung, in-order yung pala red tayo. wine, red wine. Red wine? Bawal mag-inom din sa campus, ha? Yun na nga, Brad. Nakalagay po si Dr. Ako, Red Brad. Wine Vinegar po. Yun na lang, yun na lang. Yung extra sauce po, ma'am. Opo. Ang tagal naman Tapos yan. yung OR wag kalimutan, ha? Okay. Thank you. Sige, okay na. Salamat po. Salamat po. Diyos ko. Yun na nga, balik tayo. OR. Marami Magagalit si Charmy pag walang OR. Tama naman yun, pauwal. Kaya, Brad, basta, huwag mo lang gawin niya dito sa loob ng school, ha? Tinuturoan mo pa ng masama! Kumaski sa labas, bawal galawan! Ano ba ginawa ko? Ano ba tinuro ko? Wala namang tinuro. Sabi mo sa loob wag galawin, di sa labas pwede. Delikado sa loob. Bad influence ka. Sa labas na lang, ha? Sir, promise sir, wala talaga sir. Tsaka, yung turuan ko lang po talaga yung estudyante ko, sir. Buti naman, ma'am. Okay na tayo, sitol na tayo. Ha? Yan ang sinasabi ko, madali ka pala kausap. Nagsayang lang kami ng oras sa iyo, pwede mo naman palang chat-chat lang yan. Sana sinand mo na lang yan sa GC, gumawa ka ng GC natin. Gusto mo lang ako makita Galaw ka. Sabi, pagka sumira naman ito, hindi niya alam na. Gusto mo lang makita ako. Sige na, may meeting pa ako. Sige, salamat ha. Sayang mo oras ko. Salamat po. Bala ka, abala. Principal na to, apakapangit na. Bobo pa. Hindi ko siya pinapatuloy nagagalit. Naiinis ko, kawawa. Aray mo. Pakak. Naitawid po namin yung pagsubok ngayon, Colin Tits. Muntik na ako matanggal sa trabaho. Kaya, naging mas maingat na po ako at kami ni Gina. At since magaling na yung tahi niya, Grabe, tirador ng kakapanganak lang. okay ka na? Galing na yan, sabi mo eh. Parang masaya mo. Ha? Hala, Bakit? kinikilig ka. Siyempre, galing na eh. Hindi na magkakalat. Sorry na kung may leak last time. Okay lang yan. Grabe, no? Tagal na natin. Thank you kasi alam ko talaga na mahal mo ko kasi tingnan mo naman kahit anong pagsubok o nadaanan natin, Oo naman. skandalo, dito ka pa rin. Tumihimik ka na. Gina. Sir, wag po, sir. Sis, plastar. Pero matapos po ang halos 2 taon naming patagong relasyon ni Gina. Sa wakas nakapagtapos na rin siya ng high school. Pero bigla niya akong ginost. Di ko alam, hindi ko na siya makontak. Kaya tinawagan ko yung mga kaklase niya. Totoo ba, Kim? Wala kang alam? Oo, promise wala. Ako! Ano ba yun? Hello. Hello, Chubby, Kim. Chubby. Oh, yan, Kim. Chubby. Oh, Wala akong alam. Di ba kayo ang magkarelasyon? Ba't sa amin mo hinahanap? hindi ko na nga siya makontak eh.
Hello, hindi ko na nga siya makontak, tinatawagan ko nga siya eh. The subscriber cannot be reached. Oo nga no. Please try again later. Oh, wala. Ba't dalawa cellphone mo? Dalawa cellphone mo ha? Hindi, sa ano Nang isa. bababae ka no? Baka kaya kayo halata, Kim. Halata o ano to? Conference call? Party call. Wow, luma conference call. Landline. Sir, wala talaga kaming alam, Sir Mike, kung nasaan yun, di ba? Di ba, Kim? Oo. Eh, ano ba sabi ng mama niya? Mama niya yung kausapin mo, ba't ba kami hinahabol mo? Inahiya ako eh. Kung merong mangyayari, ikaw na dapat makakaalam. Bakit ganun? Hindi ka niya pinagpaalaman. Eh, hindi ko nga alam. Siguro may lalaki na yon. Sige, salamat sa suggestion nyo. Mas mabuti pa nga siguro kausapin ko yung nanay niya. Oo, kausapin mo yung nanay niya. Bye. Tita, pasensya na po pero Anong- nag-alala lang din po ako anong kasi agenda? hindi ko na po makontak yung anak niyo tsaka wala rin po siya dito sa inyo. Ano po bang nangyari? Wala ba siyang sinabi sa iyo? Eh wala nga po eh, ni text, ni chat, wala po eh. Ano po May bang sasabihin nangyari? ako sa iyo. May kutob din kasi ako. Kasi sanay naman ako yung batang yan. Palaalis, di nagpapaalam sa akin. Kaya hindi na ako nagtataka sa ginawa niya sa iyo. Pero ang gusto ko lang sabihin sa iyo na Ano po yun, tita? X. Hindi ko masasabi na hindi siya pwedeng bumalik sa ex. Kaya feeling ko siya ay bumalik sa kanyang ex. Yung naalala mo yung tatay ng ama ng anak niya. Yung nabanggit niya yung nasa payatas daw yun eh. Kutob ko kasi andoon kasi hindi naman pala punta pag halimbawa sa barkada niya, nagpapaalam yun pero ngayon hindi rin nagpaalam eh. Alam niya yatang hindi ako papayag kaya pasensya ka na. Sir Mike po. Sir Mike. Mike na lang po. Yun ang kutob ko. Pagpasensya mo na yung anak ko baka naguguluhan ang isip niya. May pinag-awayan ba kayo? Wala nga po eh. Okay naman kami. Huli namin kita. Yung sex okay naman life siya. nyo. Ha? Wala po. Ito yung mga Wala po. ganyan yung totoong Wala po eh. Wala. Baka kaya bumalik sa ex. Hindi mo na. Ganun po ba yun? Oo. Nire-respeto ko po yung anak niyo. Pwede namang may respeto tas may sex. Pwede Hindi. naman yun. Di po talaga po ako ganyan po. Aray mo. Baka kaya. Siyempre, Pero magaling na tahi noon eh. salamat po tita ha. Pero basta ako, maayos naman po yung pakikitungo ko sa anak niyo. Kamusta ka ba? Okay ka lang naman. Okay naman po tita pero wala. Anong plano mo? Hindi pala nagpaparamdam sa iyo. Sa akin nga, minsan lang mag-text, hindi pa sinasabi kung asaan. Di ko po alam. Di ko po alam anong gagawin tita. Nag-ghost na nga ako ni Gina Colantits. Tanggap ko naman yun kung ayaw na niya sa akin at gusto niyang bumalik dun sa tatay ng anak niya. Pero sana man lang sinabi niya kung anong plano niya para hindi pa ako, alam niyo yun, nahanging lang ako. Tama. Ay, mag-react ka dyan. Ba't dito ka? Makalipas po ang 3 buwan, nagparamdam siya ulit sa akin. Gusto niya magkita kami. Oy, Ayun. magagalit niyan si St. Alvin. So yun, kaya
nga na busy ako. Alam mo, kumuha ulit ako ng birth certificate. Inayos ko na naman yung mga ano ko, baptismal ko. Tapos inayos ko din yung SSS ko kasi nga nawala yung envelope ko na hold up ako sa jeep. So yun, kaya pasensya ka na. Pero andito na ulit ako. Ano, Mike? 3 months? Ganun lang? Hintay Totoo ako nga eh. yung sinasabi ko. Please, patawarin mo na ako. Ito na ako nagbabalik na ako sa'yo. Balik, tapos aalis ka na naman. Hindi, yun lang talaga, promise. Talaga? Sorry na, Mike. Sige. Mike. Sayang din to. Uhaw din yung camel. Mga lalaki talaga? Huwag ka na mag-react. Miss mo ko hindi. Miss na miss. Ako mismo. Miss na miss. Balik ko nga dito. Gina, may sasabihin ako. At seryoso ka. Okay na tayo, di ba? Yun na nga eh, kasi ayoko na. Ayoko na maulit kasi to na parang may trauma na ako, pinaghintay mo ko, tapos bawawala ka, babalik ka dun sa tatay ng anak mo, tapos pag hindi kayo okay, babalik ka sa akin. Sino nagsabi? Hindi ako bumalik dun sa tatay ng... Sino Huwag nagsabi ka na niyan? magsinungaling. Hindi ako Nakausap nagsinungaling. ko na nanay mo. Walang alam yung nanay ko dito. Pati nanay mo, gaganyanin mo. Walang alam yung nanay ko. Totoo, nag-ayos ako ng SSS na mga ID ko. Tama na. Mike, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Hindi mo kumain, Di ba, ginagamit mo mahal? lang Hindi din kita ako. ginagamit. Naka 2 years na tayo ginagamit. Ha? Gamit mo lang din ako. Mike, hindi. Sige, kung gusto mo bumalik ka dun sa tatay ng anak mo. Ulit-ulit naman tayo. Hindi nga, Mike. Ulit-ulit? please, Ilang beses mo na bang ginawa yun? Dati, ha? Nawala ka rin. Oh. Ano? Mike, hindi. Mahal na mahal kita, Mike. Mike. Hindi nga. Mike, mahal na mahal. Hindi. Wala akong binabalikan. Ikaw lang ang mahal Doon ka ko, na lang sa Mike. kanya. Doon ka na lang. Total, may anak naman kayo, di ba? So doon ka na lang. May anak ko kami, pero ikaw ang mahal Hindi. ko. Wag na ako. Wag na ako, Gina. Tama na, tigilan mo na Iba ako. ka na ba? May Wala iba na, ka Gina. ba? Wala akong iba, pero tama na. Mike. Ayoko na nga. Bitawan mo. Ayoko na. Mike, ayoko. Metro's #1 Love Radio. Basic!